to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning! Monday po ngunyan, petsa 10 sa bulan kan Mayo 2021. Ako po ang sanong lingkod, Mardilada Ingiba. Sanit sana, pero tiyan. Ilibanan po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, mga follow-up, pakipag-ules mga tao nasa likod ka mga bareta. Asin mga iba pang mga impormasyon na kapagkapinaban sa publiko ngunyan pong aldaw. Lunes po nga sa matuntanin, maugma. Asin masigla. Ang Lunes na to para hanggang Sabado o Domingo, masigla tayo. Di ba? Looking forward that by the weekend, yung purse nyo mapupuno na naman. Yeah. Kaya magtrabaho ning usay ngunyan po na Lunes hanggang Biyernes. Tanganing Sabado munjing, ayos. Ay, mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Ma'am Jeanette Mapa ng SSS. Ma'am Jeanette, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Keep safe and stay beautiful. Mabuot na amiga tayo ni si Ma'am Jeanette. Anytime, napudan mo tabi, minaresponde, maski nakalib. Yan, dostando, nasa linya, kuya, kasabay tawan siyempre sa tuya pong technical side sa muyang inspirasyon sa nutrisyon. Dinang ka di minaintra sa, ano nga ito? Taba challenge. Dinang ka di minaintra. Bunjing Tanay, mga tugang on the house. Samantalang si Richard, kasabay niya to dyan sa DCGB Social Media Department. Sa Production Assistant Center, kasabay ito si Angel Mustanza, ang kagandahan ng South. Walang kupas yan. Mantang yaw masaluwa sa Mega Force Patrol, sa palagos mong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balang ibog sa manuang na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po naman sa 1st District si Pading Jomar Bien. Sa 3rd District, si Jimmy Nasalita. Daraga area ang Banuang Sutil. Kasabay tayo dyan ang Tito ng Albay, Renz Luna. Si partner Alar Mario niya uman mga tugang sa All Albay District kasin sa mga barangay sa sur na parte kan syudad. Mantang sa Legazpi 4th District, kasabay nga to si Ans Galero. Ang babaeng walang pahinga, kasabay siyempre ito yung mobile pilot Henry Boy Mata. Duman sa Regional Center Site asin sa northern part ka mga barangay sa Legazpi, kasabay niya ito dyan ang The Flash, Luwens, Bursi, Barsena. Kami po ka boss, minasaludar. Inabaw ni Sir Ugmang morning.
Hain man kamo sa mundo, mag-iringat kamo. COVID is a dangerous thing. Ha? Ingat po tabi. Sa Kasubanggi o Kasudma, tinirada ki 23 ang Ligaspi. Nangyari di. Tulo na sa nakuta, naging 13 na naman. Tapos biglang nag-25. Ay nako. Kaya ingat na lang po tabi, mga tugang. Although yan ang mga nakakakurang positive, sa mga resulta na po yan kan may ghost na contact tracing, kang contact tracing team kan Ligaspi. Takon day nag-irero iyan, nagkaratorog sa pansitan, day kutang makukuha, ano Jane? Maray na itong dakol, anak kukuha, tanganing antimano, matawan tulos mga tugang ni magkakani kong asistensya medikal, as hindi na makapangulakit ng iba. That's the reason kung nga po dapat makaskas ang contact tracing, di ba? Test, trace, and cure. Yan dapat makaskas. Bueno, mga kapatid, dagdagan tanan istoryali po dyan sa luwas. Ang babaeng walang pahinga na sa linya, Ans Galero, maray na aga to, babe. Ans, please come in. Maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay sa mga nagdag manyatong bareta dahilan sa pandemyang COVID-19 na padagos na nakakapekto niyan sa probinsya kan Albay para mientras naman na pundo ang selebrasyon kan Magayon Festival. Susog sa pahayag ni Gobernador Francis Bichara, ngunya na taon 2021 nakutaan ika-23 na selebrasyon kan Magayon Festival kung saan kan 1999 pinuunan kan gobyerno provincial kan Albay ang pagselebrar kan sa bulan in Mayo kan Magayon Festival at sinini ang saro sa pinakadakulang festival na pinagsiselebrar sa Rion Bicol alagad dahilan nga ni sa pandemyang COVID-19 at sinipektong dara kay ni sa tuyang palibot posibleng dahil na naman maugmaan mga Bicolano o mga Albayano dahil sa pupundo naman ini siring ka nakalihi sa taon tanganin na malikayan ang mga crowd drawing activities na posibleng maging rason kung natalog kakaiguan ng exposure ang mga persona kontra sa COVID-19. Sinabi ni Gobernador Bichara na talagang makamundo man ang siring kining pangyayari alagad ang prioridad mo niyan kan gobyerno provincial kan Albay iyo ang kaligtasan kan lambang saro urog pa na sa probinsya niya to dahalang ko pa na bilang kan mga nai-record na kaso ng COVID-19. Alagad ang pagirumdum mo niyan kan gobernador sa lambang mga Albayano kay daw mawaraan sa tuyang pagtubod asin paglaom na sa giraray makakatiripon giraray kaysa asin mag-uurog magiraray kita sa mga maabot pang panahon para may celebrar ang kulturang Albayano lalo pa sa pagi kay ining Magayon Festival. Sinabi man ni Bichara na sindaman naglalaom na tulos-tulos naman asin masolusyon o tulos-tulos naman na masolusyonan ang problema sa COVID-19 dahilan sa labinaan na epekto kaini bako na sa ekonomiya kundi pati naman sa turismo ka na probinsya kan Albay lalo pang kung bigirumdumon ang Magayon Festival iyo ang saro sa mga nakakatao talaga nilalangkaw na bilang ng turismo sa tuyang probinsya alaga dahil sa COVID-19 pandemic posibleng apektado naman kita kunya na bulan kan Mayo sa pagselebrar kaning Magayon Festival. Taman tao man, babay man sa duwang miss. Di ba ga? Babay na. Di ano yan, iyan as far as the Magayon Festival is concerned. How about yung ibang mga festival sa kada banwaan? May ipapalos na direktiba ang gobernador o bala na sa mga alkaldikan? As of now, Tabi Sir Mar, wala pa ning pinagpapalawas na orden ang gobernador. May kinaraman man sa mga local festivals na pagsisidar sa bilog na probinsya kan Albay alagad posible na nasa discretion naman iyan kan mga lokal na ehekutibo lalo pang sinda ang mas may aram kan kamugtatan o sitwasyon kan sa indang nasasakupan na lokalidad. Roger, sa bagay sa iba, ginibong virtual ang mga aktibidad. Yes, Halimbawa ngaya, virtual dance contest. iyo baga. Virtual ngaya singing competition. Pati mga kawat baga. ML. Yan. Tapos, ay nako lang ito itong so taba challenge kong virtual man ito. Hindi sana. Ayan. Anyway, ang pag-iwasan dyan kang gobernador, itong yung mga maging crowd drawer, adi. Yes. Na baka maging super spreader lugod. Harog ka nangyari duman sa India. Yes. Because sa India baga, amay nindang linuwagan ang protocol. Inali sa mga restrictions, pinaralaog na kung saan man, nagdurmana ka mo kung saan.
Tapos nagkaigwa pa ng eleksyon. Yan. Di natural, ang eleksyon is crowd drawer man yan, nagkarampan yan, dahil na napugulan sa Orumukan. Tapos may saro pang religious festival, na sunakarigos pagkasasalog, saro pa Iyo. ito sa nakadagdag. And ang mas worst, tasinda paragibon yung bakuna, sinda logo daing bakuna. Tapi nanao na sa iba. Yan ang matindi, adi. Naputol si Hans. Nalobat ka, May. Okay na? Hello. Ayan, di ba? Kaya, dapat talaga ingat sa nakita. Kasi Yes. yan dakol. Kaya ang sabi man kang gobernador, maski na makamundo ining bareta na ini, dapat na magkaigwa lang inilugod sa maging, kumbaga, punan kan paglaom kan kabos. Sa mga maabot na pa, masisilibrar ini, as long as magpahiling kooperasyon ang kabos, Aha. may kinaraman sa COVID-19 health protocols, as in ini pang COVID-19 vaccination program kan gobyerno. Ay, sisay baga ang naka-angkla sa Muslim community. Taita daw. Baka makahanap kita ng, imam dyan, or kung ano. Because tomorrow is, Pizza 12 is Idil Fitr. Idil Fitr, yes. Diba? Yung end of, of sacrifice. Diba? Yung Feast of Sacrifice. So, ano yan? Anong gigibonin da? Because we pick always sa DOH na kung pwede, sa arong na sa nagpangadji. Pwede. Ayan, okay. Sige, makuha natin ang ating mga brother Muslims kung ano ang sendaman ng mga magiging sistema kayan. Alright? Yes, sabi Sir Mark. Okay, sige. Sa ingulahan, mga impormasyon man, digdi sa Kapitolyo with Boy, sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much. And good boy. Yan po tabi, ang update tali po dyan sa Kapitolyo with Governor Alfrancis Bichara. Ang panduang taon na pagkunyan, suspindir kayo po na sa Magayon Festival dahil lang po sa pandemic. Pigiiwasan ta dyan, dahil dahil man nagbababa, parang siso ang kaso sa Albay. Minsan nataas, minsan nababa. Dahil pa na-flatten talaga ng diretso. So, better still na we stay at home, we distant ourselves from others, lalo sa mga kulob na lugar, asin sa mga matatawong mga lugar, tanganing masiguro ta na dahil kita magkaigwa nin infeksyon nin COVID-19. Iya po, para sa satong sadiri, para sa satong pamilya, asin para sa interong komunidad. Bueno, karatugang dagdagan tayo istoryali po dyan sa Luwans. Partner Luwens Bursi Barcena, The Plus, nasa linya. Partner, please come in. Salamat, Partner Mar. Piglalauman ni Ako Bicol Party List Congressman and Chairman Committee on Constitutional Amendments, Congressman Alfredo Pido Garbin, na magiging durdiretso ang pagpusol niya kan pag-amyendar sa economic provisions para makatabang daw na makasaangat sa ekonomiya ang nasyon. Ini ang ipinagunambitan sa DCGP News ngunya ni Congressman Garbin na sa Mayo 17 nakatalaan ang magbukas giraray ang Kongreso. Asin mapapag-ulayan ini sa plebisito nga ni na mapagdebatehan kung ano pa ang mga bagay na kinakaipuan para sa pag-amyendar kan economic provisions. Ito niliwanag ni Garbin na economic ang provision man sana Pag-ulayan sa plenaryo, bako sa plebisito. Roger, Sa plenaryo. ngani na pagturus-turuson ang igot asin istriktong mga seksyones na nagpaparestrict sa mga dayuhang nangangapital na mag-invest sa Pilipinas. Pagayon susug kay Garbin, takon may mga foreign investors na mapupersaan sa indang takon may mga foreign investors mapupersaan mga serbisyo kan mga darakulang negosyanteng Pilipino, arog kan mga serbisyo sa telekomunikasyon, patubig asin iba pa, napakarayonin mas marhaypan sa indang serbisyo ta magkakaigwa ng kompetisyon sa mga serbisyo kay ni sa merkado. Nasangon yan day na ilingtad dainanin kalaban sa negosyo. Lauman ni Garbin na siya suportaran sa mga lakdang na ini. Ngani na mabawasan man ang pagparapasiring sa ibang nasyon kan mga Pilipino dahil sa kawaran nin alangkaw na sweldo na trabaho. Dahil sa diit ang investor sa Pilipinas, makuarog kadagayari na daw sa nasyon kan Singapore asin Vietnam na nagsasaangat na ang ekonomiya. Kaptang kampahayag ni Congressman Garbin. And then mauta na matapos ini bago matapos ang bulan ng Mayo para mas masaangat na ini. Roger, sa iyo tabi Partner Mar, na mga dagdag pag-istorya, halin sa luwas, ako po sa LBB.
Thank you very much, Luens. Yan pa mga doon natong istorya. Hali po dyan mga tugang sa luwa. Nabalikan ta po yan. Nakalipas lamang kayo ni. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz.
Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:03. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Takot pa man giraray maguli sa kanya-kanyang mga harong ang kadakol na residentes kan Dato Paglas, Maguindanao. Ini matapos mag-evakuar ang mga ini kan magkasagupa ang militar asin mga membro kan Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Maski nakauli na nagkaperang residente, dakol pa man giraray ang habo magbalik sa saindang harong dahil sa takot na sa giraray magkaigwanin labanan. Magigiramduman na nagkaengkwentro ang mga soldados asin ang pagkakarkulong nasa 20 membro kan BIFF sa nasabing banwaan kan Sabado. Mantanga maski may nagkaperang harong anaraot matapos tamaan nin bala asin bomba, wala man na nagadaan sa lado kan militara. Yan ang pangalan sa 11 bareta, ahali digdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. San Mig Light. 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ang bagong jersey, may bagong tapang Stanley Ringo It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit. Sa Maxfit nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init!
Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, tayo, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Sa mga kababayan po natin, good morning po sa Giraray, mga misis. Rikas-rikasan, taod to na naman. Sarap-sarapan ang mga premyohan. Sa mga nagluluto po dyan, ha.
And syempre, good morning sa mga suki natin. Sabi ni partner Joel Baramede dyan po sa Bakakay. Mauran-uran na aga partner. Belated Happy Mother's Day sa ko po na ina. Asin Agum, thanks po. Ayun, oy, chamameng, good morning po tabi. Ha? Pait sana, o likay-likay kita na mga may edad na ha. Lalo ngunyan jing na iba ang kibrada kang panahon. Mas kinaguran, aba ng init. Ay, sa Legazpi City, mga tugang, nagre-range sa 28 degrees hanggang 32 degrees centigrado. Ito alas 12 mamaya 31 degrees centigrade. Celsius pala. Pag alas 12, yung pinakamainit, 32. Pwedeng ang feeling mo kaan, mga 32. Pwedeng ang heat index yan, mga 40. O mga 38. Kaya, ingat po kita. Always rehydrate. Yan. Di magparababalad. Tayo hindi na tayo mga Superman. Mga katulad kong puti na ang buhok. Kahit maputi na ang buhok ko. Hello kay Ma'am Brenda. Good morning po tabi, ma'am. Okay, din. Duman po sa mga kababayan ta. Diretso kita sa mga istorya. Kuwantang na po ang istorya hali po dyan kay partner Alarbario. Matindi talaga ang problema, Jing, kang rapo-rapo. So, main isla, 25 milyones ang babayadan. So, Batan Island, 15 milyones. Tab-tab sana. Kabalikan na yan. Mientras tanto, partner Mario nasa linya. Partner, kumusta ang panguntuhan, partner? Namahanap pa. Una, kung masabaw-sabaw na. Baka bareta ako, mahanap na. Ayan, ay, tranquilo na yan, ano? Masalam kayo ganyan sa may lada di. Ay, oo. Pero dahil ka masubrahan ta, bata ngunyan, bigla na sang minapiri o tandagan. Iyo. Sa sobrang init. Tapos ang trangkaso ko niya, mas kasi nakamagduman, iyo istorya. Bata, pag-araw ka, nabuo na magpo-hospital. Iyo, arabo na talaga. Totoo yan. Sa mga sa rayong barangay, abo naman magpa-hospital. Pero pasiguro lang. Iyo, so malala na talaga. Yan after itan magpa-hospital. Pero sa iba, kaya pa man mga down-down. Yan. Basta ang importante ngunyan, sa panahon ng krisis, bawal magkasakit. Yan, alright. Sige. Kaya, ngunyan, ang gobyerno provinsyal, Kanalbay, sagkod pa sana sa pangarap na maibangon giraray ang employment rate dito sa probinsya kung matapos na ining pandemyang COVID. Sa pinaluwas na informasyon kan Philippine Statistics Authority o PSA, magayon ko ta nata ang Albay nag-record ini nin magayon uminabot sa 92.2% unemployment rate digdi ini sa Albay, pero sagkod sa ini kan 2018. Pangyayari, 2018. Dahil pa sa COVID. Wala pa sa COVID. Ayan. Nagpon so COVID baga, quarter to kan 2019 na. And paglaog kan 2020 yung sa pag-lockdown, kadakol nang nawaranin trabaho. Dahil pa nin update ko niyan ugaring sa PSA, kung piraso nagkawara arang kitrabaho, alagad public knowledge ko niyan ang epektong pagtios. Dahil kaining COVID na ini partner. Kulang pa ang ayuda kan gobyerno sa mga nagtitirios. Kaya ang opsyon kan gobyerno provinsyal, siya rin kan balangibog, ni Gobernador Alphonse Bichara magtaranom. Para mientras na makasurusog pun lamang sa pagkabuhay kan mga tios na pamilya. Pero manungod sa employment status kan Albay, talagang maluya pa dahil limitado pa ngunyan ang hiro kan mga negosyo sa palibot. Kaya sagkod pa sana sa pangarap na maibalik kan gobyerno provinsyal ang magayon na record kan Albay pag-abot sa employment rate. Iyon. Yan, partner, ang mga dagdag pang informasyon. Digdi sa Luwas, Alarmario, DCG. Thank you very much, partner. Mga kapatid, iringat po kita, ha? Iringat kita.
Ngunyan po mga tugang sa tuya pong mga kababayan. COVID is a dangerous thing. Keep safe po, tabi. Halangkaw pa. Pero 2 digits na lang sa Bicol. Nobody gets sick with COVID no more. Kung 75 ang bagong kaso. inat sa ating buhay. Sa Albay, 17. Nobody gets Anom sa Pulanggi. 4 sa Daraga. 2 sa Legazpi City. 0 sa Kamalig, Libon, Ligaw, Manito, Asinuwas. Ayan po tabi sa Albay, ha. sa kalsada. Camarines Sur, 29. 8 sa Iriga, 6 sa Calabanga, 4 sa Tinambak, 3 sa Naga City, Magaraw 2, Nabwa 2, Pili 2, Sartigsaro ang buwit sa Kakanaman. Katanduanes, so good morning po sa inyo dyan. Siyam ang kaso dyan. 4 sa Birak, 2 sa Bato, 2 sa San Andres, 0 sa Panganiban. Sa Masbate, 18. 8 sa Kataingan, 7 sa Masbate City, 0 sa Baleno, 0 sa Esperanza, 0 sa Uson. Sorsogon City, oy, bumabang bigla, 2 na sana. Kasigura na Sorsogon City, Tigsaro. May recoveries kitang 14, hali po yung gabos sa Sorsogon City. Mantang may nagadaan na 3, ang 2 sa Albay, ang Saro, mga tugang sa Sorsogon. Ayan, kaya nobody gets COVID no more pag kamo mga tugang nagsunod kang protocol. Sama-sama, tayo ay magkaisa. Maniwala ka, manalangin ka na ito'y tapos na. Stay ka lang muna sa bahay. Sumunod ka lang, you'll never die. Kasi pag naulakitan po ang pamilya, damay gabos, mga tugang, pati mga umboy na dadamay. Iya po? Kaya, huwag tayong pasaway. Alright. Papa Mar, sayang, Mother's Day kahapon, inihintay ko yung kanta mo. Di naman po ako pwede magkanta sa programang ini. Kaya ito lang itong mga panahon kanduman kita sa Escaramuza, tado ang baga. Anything goes. Pero di po kita kaan lisensyado. Alright. Pasensya na po tabi. Sir Mar, pwede po maghapot sa SSS. Self-employed po, Buda Senior na po ako. Sir Mar, kung pwede ko na maubusan so kulang ko pangulog tabi, Sir Mar. Ay, pwede po. Kaya lang online mo niya ng mga transacciones, di ba? O yan, magpatabang ka po tabi sa kapamilya mo, natatao mag-internet, o maglawag lang sa duman sa SSS na website. O yan, duman, pwede ka maghapot duman tabi. Kabusta question, may clickables po duman. Alright. Si 956-523-4429. Okay? Okay, pwede po yan na ipnuhan, no? Basta dahil ka pa nagsisintay 5 garong. At may cut off yan eh. Okay? Duman po sa mga kabarangay natin, sa mga kababayan tayo po dyan sa Rapo-Rapo, medyo magabat-gabat itong sa indong pigahampang na problema dyan. And I hope na makahanap talaga ng magkakanigong solusyones dyan. Suminurat na sa APEC sa National Power Corporation na naghahagad na i-shut down ang power service dyan, mga tugang sa bilog na isla. Kan munisipyo kan Rapo-Rapo due to non-payment kan mga utang ninda sa konsumo. Iyo? At least kung makabaya din mga 50% mga tugang, pwedeng ipagpadagos. Okay? Ang sabi sa information na nakalap based duman sa surat na copy furnished si Mayor Galicia, ipinadara kan APEC dyan po sa
National Power Corporation na as of May 6, ang utang kang Rapu-Rapu Island 25,524,912.82 centavos. Yun po yan, 25,524,912 pesos 82 centavos. Sa barangay kan Isla Batan, may utang mga tugang na 5,838,337 pesos 87 centimos. 5,838,337 centavos. Sinuma total mo sa duwa, maluwas man agad na 32 milyones. So ang sabi, may total na konsumidor na 1,700 as in 72 na Barangay Power Association. Pero less than 50% ang nagbayad yan sa indang bills. Considering na may tulong accredited payment centers na available sa poblasyon area kan Rapu-Rapu kung sa pwedeng magbayad sa mga konsumidor kan sa indang bills, may mga bandilyo na pig-implementar ang sa indang opisina bago ang mga scheduled na mobile collection as in na pigigibo sa mga sa area. Ang sabi, garo ang tenor ba kan garo napagal na. Garo napagal na yan, ginibo daw nindaan sa indang parte, hindi nagpalyar na magpagirumdum sa mga konsumidores na magbayad kan silang obligasyon para maiwasan ang inconvenience. Pero, ang sendadaang mensahe, pero, di nadangog, luminawas sa too, luminawas sa wala. Nagluwag sa too, nagluwag sa wala. Okay? So dahil dyan, as much regret databi, hihagad ninda na i-shut down ang power service kan bilog na isla, kan munisipyo, kan Rapu-Rapu for non-payment kan silang arrearages. Dahil ang padagos databi na power supply and non-payment kang bills ka mga consumer, marisulta man sa accumulated na utang. So, pwedeng dain na masustiniran as in at least dahi mabawasan sugap kang power purchase sa power consumption kung dahi nga tatawan ng atensyon. Kaya, marisulta ngaya sa serious impact sa abilidad kan APEC na magbayad sa power bills kan NPC ISPAG. Yan ang ISPAG na ini, SPUG. Ano po ini? Small Power Utilities Group na sa diri po yan kang gobyerno. Okay? So ang sabi, minarequest kaya kami kang power shutdown sa isla kan munisipyo poon Mayo 15, 2021 and with the restoration until further notice and upon our request. Iyan, mga tugang ang ang surat kang APEC pinaabot duman sa NPC, parnis si Mayor Galicia. Kaya, iyan po tabi ang sitwasyon. Pag dahi nakabayad din at least 15 million, palsok, shutdown, ang Rapu-Rapu databi. So, iyan po yan. Hinta po, nakiuron da si Congressman Joey sa APEC, pero dahil pa po kitang nadadangog kung uunrahon kang APEC ang pakiuron ni Congressman Joey. Pero at the rate sa surat, kwartang kay puan digdi, geng. Because the more na pinalawig mo ang plaso, lalong nagdadakula sa utang na nagkapadago sa kuryente. Bata, may bagong generator na dumanjing, i-install pa sa nagarukan sa rong simana, 24 hours na nga.
Ay, ayos niya ako. Kaya hindi nang apod-apod si Lisel. 24 oras. Ha? Ayan, kundi, iyo po yan ang sitwasyon ngunyan. Sana, magibuhan po ng paagi. Bata ngunyan, dipisilo ng buhay. Di ba? Dipisil ang buhay. Saan kita kan makamas-kamas kay kwarta? Kaya, siguro, iyo man yan ang dapat ang gibuho na di kita matipunan. Kita man sana po ang may problema pag abot kang oras. At sana, Jing, sana, di mangyari ang nangyari sa isla, sa mainland. Ha? Sana hindi mangyari sa isla ang nangyari sa isla, mangyari sa mainland. Because, mga tugang, iyo baga iyan ang kunyan, ang mga pahayag na nalulugi na dahil sila ng 47 million a month. Maluya da kita magbarayad mga tugang. Kaya mag-uro-iskusar na. Kung dahi man, Jing, pasyaran mo na pasyaran mo na plantasyon mo kan oras. Para mong oras? So manipis na butong na pigigibong katipong. Karaba. O kaya, tiripunan mo sa mga basyok ang bote, kaagan mong mitsa. Wala eh. Walang matibay na politiko ngunyan natatayo para isalba ang albay. Di ba? Takwarta kay puwan, paano daw na di? Iyan ang sarong problemadong buhay ta. Bata maluyang ngunyan ang hanap. Makakuha ka mang kitrabaho ngunyan, short time sana. Ano, Jing? Haraliputan sa ng fight. Mahirap. Kaya, sabayan ta po ang kipagtanom. Tate so kagastoson ta, mga tugang ma-augment lamang duman sa kakanon ta, napigigibota, napigtatanom ta. Jimmy na salita na sa linya, Jim. Please come in, Jim. Hi, Jim. Edmar. Yes, sir. Good. Marinaan ka sa mga parantabay. Yaon kita digdi sa Sangguniang Bayan ka na ginupatan katatapos pa sa nakan regular na sesyon. Nakuha lang ang atensyon nato digdi sa sarong lakdang na ipinabot ni Councilor Randy Gata, ang Chairman Committee on Health digdi sa Sangguniang Bayan. May kinaraman ni Tabimar sa estado kay ning slaughterhouse kan ginabatan kung saan pinakontrata ini kan lokal na gobyerno para sa renovasyon and may mga nakakantos kay kagawad na mga problema ikan sa mga nakakareparo kay ni ramo niya to kay kagawad na BMR kung ito tabiwad kan estado kan slaughterhouse agad may pangapunan siya sa kontraktor kung si man ang kontraktor kay ni and kuno rin ini matatapos mananggan kagawad live po kita sa DCGB sa ibong nalinya si Mardila ano man ang ganang estado po kan slaughterhouse kan ginabatan kagawad good morning po. Good morning Sir Mar. Good morning po. Good morning po. Okay, so ano po ang status kaya na ongoing na patrabaho kang slaughterhouse? Yes Sir Mar. Actually na-concern na ako sa adi because ading slaughterhouse, i-construct ko ang kontrata mo tadi noong 2017 after siguro 6 months or 4 months dapat functional na po yan. Pero hanggang ngayon po wala pa, it's only the building pero raog ang mga machine na dapat mag-function ng slaughterhouse. Wala po, kaya ako po na concern na ako and last year nagpa-committee hearing po nag-promise o contractor na February mag-functional na po yan So up to na wala pa po. Because this is po very important. Sabi ko ba po kitang ASF. Yes. And dapat very clean ang slaughterhouse na to. Yan po ang problema. Opo. Kagawad, anong klaseng, anong kategorya na kang pigigibo dyan na na slaughterhouse? Modernized po yan And tigpuan ko po nung
NMIS, tigtao po yan, in cooperation sa local government, may parang half-half ang paninda. Yeah, So dapat po matapos na yan because 2017, ano na po yan, 2021 na-election na naman barang. So nag-release ko pwede kasubago sa other matters. And we will conduct a committee hearing again on Wednesday. And sana po ma-resolve na po. Ayun. Because these are people's money. Yes, So this is not a private or anything else. It's a people's money. Dapat yan matapos po na sa yan. Opo. Ano yan? Pirang milyon ang kantidad po tabi ka na proyektong yan? Siguro mga 10 million pwede, if I'm not mistaken. Wala po so happy sa akin. Ayun. Opo. So, magiging moderno iyan and one of its kind dyan sa 3rd District. Dito po sa 3rd District. The same as Legazpi, Caraga, and I think Ligao. O yun. Ang sa Legazpi is double class A ito. Opo. Kaya po ako na concern sa atin because after this pandemic, we have a Longganisa Festival. You know, ang slaughterhouse natin is pwede po ang ginubatan magpuno, kung hindi pwede magluwas din sa ginubatan. So how can we improve ang mga negosyo sa ating mga ginubatan? So in connection po dito sa Longganisa. Opo. So ang consensus po kang grupo, ipaapod sa sarong committee hearing sa kontratista. Yes po, and also the engineer, municipal engineer, to shed light kung ano po ang nangyayari, ano po ang improvement, ano po ang kung kinaano ang mga function. Yes, so finally inform the Sangguniang Bayan ng Ginubatan na kinaano na po talaga yan. Because mapagalo na, ma-election na naman, 2022, 2017, how many years na? Iyan. Dahil pang mga makina baka magaba na sa building dahil pa sa makina. Sana wag naman. Matibay mga pagkagawa ng building. Ayan. Okay. Di pa, ngunyan siya po nagbubuno. Tuman sa old din sa Ilawod po. Sa dati. Baga na po. Ay, kunya na ito. Baga na po malinig. Oo. Okay. Di, iyo po tabi kagawa. Di, anong mensahe mo sa kontratista? Anong kontratista kan? Taga-digdiman sana sa to? O dayuhan? Hindi ko na po sabihin para ang sabiang message ko lang sana, please do your job. Yeah. Please do so because it's a people's money, tapusin po natin. Tapos. Because it's only not the money, but so pagka-persona mo, sa person. Yes, at saka yung deprivation sa mga ginubatenyo na magkaiguaning malinig na bunuan. Yes po. Nakulo na po dali naga-PM sa ko, naga-message. Kung ano daw ang nangyayari dyan. So, ako man po as a municipal councilor, inopen ko na po ako sa bago yan. Yes, sir. Apa. Sige po tabi kagawad and we are looking forward na maresolveran yan sa mas lalong madaling panahon tabi. Yes po. Di ko po ito tutunangan, Sir Mar. Yes, sir. Gigibon po natin ang gabos na mapapangsyon natin natin. Apa, okay. Salamat po tabi and regards kay Ma'am Mother, Dr. Mother mo. Happy Mother's Day. Yeah. Thank you po. Sige po, thank you. Okay, salamat po. Okay, so yan tabi Mar, si Kagawad Randy Gata, belated Mother's Day, baka nakantabay si Dr. Randy Gata. Yes. Okay, so yan tabi Mar, i-ihingin mo na sila sa Kuya Watkins isang kontraktor. Kapalo ako. Nari ng committee meeting. Wednesday. Wednesday, what time? 9:30. Ikisan ko na ang bayan. Di ba baka makatindira ka? Pwede? Pwede. Duman, interview sa tabi Mar sa kontraktor lugod. Sige. Nanganing concern ni kan ginawati nyo sa natural na. Bata no rig baga, depleted na. So kalinigan, iyo man sila habol digde. Yes. Tapos, sunwarin matatapos manangga din eh. Yan. At saka kung moderno iyan na slaughterhouse, pwede sila ma-accommodar ki ibang buwan dyan. Kung moderno, dapat moderno ang pagtapos kayo eh. Yan. So, pagtrabaho. Roger. Kumbaga, wala ilaw, wala tubig. Ay, pangyari, ano? Wala tubig, may ilaw. Wala ilaw. O, di pa paano yan? Ramon tatabi, gibuhat na mga follow-up eh. Okay, Merkulis, alas 9 pa lang. Okay, yan Bimara, sa mga dagdag informasyon, halidigdi sa gunang bayan kan ginubatan albay.
iminasalita di si Jimmy yun. Thank you very much. Yan po ang assertion ng people's money. Dahil na nakatiyo si Kagawad Randigata, binuksan na sa sangguni ang bayan sa indang other matters na iyang sitwasyon kang magkakain sa inquiry mga ginabaten nyo kung ano na ang status kayan po na na slaughterhouse ninyo na bago, moderno, na pwedeng makaparehas na maging at par with other improved and modernized na slaughterhouse arog digdi sa Legazpi, sa Daragasin, sa iba pang nearby areas, At ang aning mas siguro na malinig ang pigkakatay na mga orig dyan sa lugar. Alright? So, halata-latong na po yan. Miyerkules na po, may public hearing. Okay, committee hearing. Di, imbitaran sa kontratista, masabutan. Ano nangyari mananggad baga, bossing? What happened? Anong nakapondo kang trabaho? 2017 pa? Ano nang wana? Ang nangyayari sa mga baka. Mga tugang oras nga to, 11:37 in the morning. Out na po si Bunjing, in si John. Kami magbabalik. An oras hatod sa Indokang Nestogrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestogrow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Ang bagong jersey, Mark Kagdiwa. May bagong tapa, Stanley Ringo. Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandies. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Kevin Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakain para sa buong pamilya. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Good news! Dahil ang freebies ng Mixten Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na!
Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.org, and the Big C Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Sorsogon City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piat, Sorsogon City, in front of A&M. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, matibay, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin.
This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Break free from tiredness and paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ang bagong jersey, Mark Kagdiwa. May bagong tapas, Stanley, Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Makdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba, si Mark Villar. Alright, mga dudang 9 minutes bago po mag-alas 12. Hello kay Ma'am Grace Rojas. Hello, Chief. Ang
nangyayari si Chief, maski nasa source ko, nakantawi sa di si Chief eh. Salamat Chief. Ano? And siyempre si Nonito Nebres Jr. dyan po sa Kamali. Good morning, Idol. Yan. Alright, delegata ni Storali po dyan sa labas. Bago kita magpaaram, Renz Luna nasa linya. Renz, plus kami, Renz. Yes, sa maray na oddo tabi sa Armara, na maray na oddo sa mga parantabay sa mga tuganyatong mga bareta day pinagahali kan Department of Health Bicol ang posibilidad na mag-uyon na airborne ang COVID-19 virus. Ini ang naging resulta kan nangyaring media dialogue niya na pagkaudto na kung sa isikundigdi kay Madam Nalulu Santiago na posible man talagang maging airborne ang COVID-19 virus sa enot naman nga naging resulta kan pag-aadal ka mga eksperto dyan sa Estados Unidos. Siyang sinabi na base naman niya sa dining pag-aadal ban kan mga eksperto dito sa Pilipinas na kung saan 20 minutos ang pinagtitinir kan virus sa ere siguro sa iya na talagang epektibo ang pagsulog din face mask para nga ni maiwasan na maulakitan nin virus. Kaya sigun kay Dr. Lulu Santiago na Department of Health na inian saro sa pinakamabisang pwedeng gibuno pangontra igdi sa COVID-19 virus. Kung kaso man yaning mag-uyo naman ang Department of Health na talagang airborne ang virus sa tabi sarwar igdi sa satuyang palibot. Pinagpagiramduman ni Dr. Lulu Santiago sa publiko ang kaimportansyahan na pagtinir sa lugar na kung saan day dapat closed or day saradong o masyadong may papiot na area. Dapat may ang ventilasyon. Roger, dahil ang virus nga ni talagang posibleng maging airborne sin iningan ni ang sarason kung nata madaling maulakitan ang mga kairiba sarong. Kaya sa ngunyan ang pangapodan niya man na maski nasa loob kan harong magsulog ng face mask na nga ding maiwasan ang transmission kan virus lalo-lalo naman kung ang sarong miyembro kan pamilya nagluluwas permi oral daw sa indang mga residensya. Okay. Yan dabi sa Mar. Ang mga nagday impormasyon sa luwas, Renz Luna, DC Gibilyans. Thank you very much, Renz. So ingat na lang po kita tabi mga tugang tamang autoridad na nagtataram. Duman sa Estados Unidos sa wikan CDC. Airborne na talaga. O paano? Dumana kita tamo yung mga natatada pa si John. Send mo ka, boss. Thank you very much. Bye-bye. As a new mom,